guys, Coach KG. Road trip tayo ngayon guys. April 8, 2020 guys. Kasalukuyan extended ang quarantine hanggang April 30. Dito tayo sa Sucat Road guys. Sa Maylianas na, labas ng Villanueva Village. A few inches later. And guys, dire-diretso. So far guys, ang daming sasakyan kumpara nung first road trip natin dito sa Sucat Road. And guys, Walter Mart tayo. Sarado. So may Fortunata na tayo guys. Ayan, kung makikita nyo guys, ang dami nang lumalabas. Ako guys, kaya ako lumabas kasi nagpo-board rin ako sa bahay, kaya kailangan kong bumili ng something. Yung cable wire, cable ties pala. Malapit na tayo sa Lopez. Guys, may bumbero pa oh. So, grabe pila sa supermarket ng Lopez. Ito yung barangay sa left side. Barangay San Isidro. It's 5:15 PM guys. Sana abutan ko pa yung destination ko, DIY. Yan guys, nagpas na tayo sa Lopez. Check natin yung PUREGOLD Sucat. Doon tayo malapit guys. So malapit na tayo. Yan guys, we're near na. Marami pang sarado. PUREGOLD Sucat. Ito sa right side. Check natin kung bukas. Wow, bukas. Pero still may pila pa rin sa labas. Super 8 sarado guys. DIY sarado din. Sarado ang destination natin. So tignan natin kung may cable ties sa Super 8 sa PUREGOLD. And guys, nag-U-turn ako guys kasi pupunta na lang tayo ng PUREGOLD dahil yung destination natin, Bigo, sarado. Sarado yung DIY, sarado yung Super 8. So itatry ko sa PUREGOLD kahit mahaba yung pila kung may cable ties. Yung strap guys sa kulay black. Ayan guys, nakapag-U-turn na tayo. So back to PUREGOLD tayo. Let's check kung makakapark ako kasi rush hour na. Hopefully. A few moments later. Guys, so far nakapark ako. Sana makaabot pa ako sa pila. First time ko lang may experience to. Sa main entrance talaga pumasok. Hindi pwede yung sa entrance ng parking. Hindi tayo. Guys, sayang. Pasok pa sana. 10-10 lang daw. Meanwhile. Guys, pinapasok tayo. So, gana. Escalator. Eventually. Guys, bigla. Aupo. Aupo sila. And guys, mahaba-habang pila pa. Dito yung unang pila guys. Pasigsag. Ayan guys, lahat na daw kami. Ito na kami lahat.
lahat guys. And guys, iwan na lang sa customer service kila ate. And guys, successful. Ito yung kailangan natin cable ties. Ito yung kailangan ko. And guys, kapila na tayo. Sobrang haba ng pila. And guys, nakuha ang income. Pauwi na tayo. Kaso paano kaya ito hahawakan? Guys, pauwi na tayo. Nabili ko na rin ng cable ties. Ilan talaga kailangan ko, kaso nandito na rin, kaya pabili na rin ako ng budget syrup, soft drinks. Binabi na tayo.